Magandang araw po mga ka-agri! At damang-dama nyo na po ba ang init ng panahon? Summer na at kaliwat kanan na ang outing ng lahat. Pero ngayong araw ay hindi po natin pag-uusapan ang puro drawing ninyong outing ng barkada. Dahil tampok natin ang pagkaing sobrang tamis at hindi po nawawala kapag summer season. Ito ang mangga. Kilalanin natin ang isang magsasaka mula Zambales na ito po ang kanyang pangunahing ikinabubuhay at alamin din natin kung bakit siya bida sa pagsasaka. Ako po ang inyong host, Ernest Payawal, at tara na! At ako ay inyong samahan dito sa ating programang Agri-TV Central Luzon. Dito sa Palawig, Zambales, ang bango ng hinog na mangga ay hindi lang amoy ng kalikasan, kundi samyo ng tiyaga, pangarap at pag-asa. Ito ang Batong Bakal Farms, kung saan tampok ang isang magsasakang hindi lang bumungkal ng lupa, kundi bumungkal ng sarili niyang pangarap. Kaya tara, tuklasin natin kung paanong ang dating hilaw na pagsasaka ay unti-unting nahinog sa kaalaman at ngayoy ganap ng matagumpay sa mundo ng agrikultura. Ako po si Enrico Batong Bakal. Ang pangalan ng farm ko is Batong Bakal Farms. Nandito kami located sa Barangay Bulawen, Palawig, Zambales. 21 taong gulang pa lang, iniwan niya ang lungsod para yakapin ang buhay sa probinsya. Walang job history, walang corporate title, pero may dalang malaking pangarap. Well, maaga kasi ako na-involved sa agriculture. Actually, right after college, noong 1988, 21 years old pa lang ako, umalis na ako ng Manila at lumipat na ako dito sa Zambales at pinatakbo ko na yung farm. Taong 1973, nagsimula ang lupang ito sa Palawig. Sakahan ng mangga ang ipinundar ng kanyang ama. Pero sa tagal ng panahon, hindi ito kumikita. Hanggang sa isang araw, tinamaan ng stroke ang ama at hirap na sa pag-aasikaso. At dito nagsimula ang pagbabago. Nung nagkasakit siya, nagkaroon siya ng stroke, medyo nahirapan na siya i-manage yun. Yun yung nag-udyok sa akin para lumapit sa kanya at offer yung tulong ko para kumita yung farm at maging self-sustaining na business. So, ganun ako napasok sa farm nung kakagraduate ko nung college. Electrical engineer ang kanyang ama, pero sa bukid, freehand farming ang naging laban. Tanim dito, tanim doon. Umaasa sa biyaya ng panahon. Hanggang sa lumapit na siya sa mga kakilala at nag-invest para palaguin ang farm. So yung pagdating ko dito, binigyan niya akong freehand mag-decide kung anong kailangan gawin. Ang ginawa ko, yun mga nakilala ko o naririnig kong mga successful sa mango farming dito sa aming area, yun ang mga kinaibigan ko muna. Linapitan ko, humingi ako ng kaalaman kung paano lang ginagawa yung pagmamangga nila, and then doon ako nag-umpisa. So, nag-invest rin ako sa sarili ko para matuto. At nalaman ko na maraming mga farming technology sa mangga sa ibang mga bansa na medyo mas successful sa production. So, doon naman ako sumunod na pumunta at natuto, no? Sa pamamaraan nila na nakita ko na pwede naman ma-apply dito sa ating setting dito sa Pilipinas. Ang mangga mula sa Zambales ay may natatanging lasa na nagpapalakas sa farm. Ito ang naging dahilan kung bakit madaling nakontrola ang presyo at nakilala ang kanilang produkto. Ngunit hindi lang mangga ang makikita sa kanilang farm, kundi gayon din ang honeydew at papaya. Kaya lang, swerte ako. Sa dami-dami ng lugar na mag-develop ng mango farm ang aking ama, ay napili niya itong particular area na to, Zambales. Kasi yung uniqueness ng flavor ng mangga ng Zambales ang naging ticket namin para makilala yung farm at saka yung produce.
no? And then along the way, dinagdag na lang namin yung ibang products, papaya, honeydew, at binenta na rin namin sa market na yon. Kaya lang, syempre, expectation nung market, masarap yung mangga mo, kailangan masarap din yung papaya mo, masarap din yung honeydew mo. So, ganun. So, yun, na-farm namin siya in a way na very satisfied din sila sa other products namin. So yun ang reason, dahil wala na kayong titikman na mas masarap na mangga kung hindi yung galing dito sa Zambales, no? 25 taon ng matamis ang samahan, hindi lang ng mangga, kung hindi ng tiwala ng kanyang mga customer. Kaya sa halip na ang merkado ang magdikta, siya na mismo ang nagsiset ng presyo. Dahil kapag kalidad ang puhunan, tiyak ang balik taon-taon. Factor kung bakit continuously hanggat ngayon may interest ako sa mangga is yung market namin, no? Yung market namin, inaalaw kami i-set yung price ng mangga doon sa gusto namin all throughout the season. So for customers namin, more than 20-25 years na, every season na nandyan yung mangga, hindi kami iniiwanan, nandyan sila parate para tangkilikin yung harvest namin. Pero gaya ng kahit anong tanim, may unos ding kailangang lampasan. Minsan panahon ng kalaban, minsan peste. Pero ang bawat problema may tanim ding solusyon. Ang pinakamalaking challenge ngayon talaga yung weather. Yung mangga, by nature, ayaw niya ng ulan. Kaya ideal lang Zambales eh. Ang normal weather sa Zambales is pagdating ng November, wala nang ulan. Hanggat all the way until early part ng June. So, more than 6 months yun, no, na walang ulan. Kaya masarap siya, kaya maganda yung quality because of that weather. Ngayon, kahit summer, minsan umuulan. So anong ginagawa namin? Unfortunately, kailangan namin i-shorten yung yung production period. Kailangan namin ipasok dun sa time na hindi na maulan. So dati-dati, as early as October, pwede na kami magpabulaklak, harvest ng February. So ngayon, nagiging April and May na lang yung nagiging production season. And then, ang second challenge, which is related din sa weather, is yung seaweed fly problem ng mango industry. So itong insect na to, until now, wala pa siyang control, no? Ang pwede mo lang talaga gawin is to susupot mo yung mangga isa-isa para hindi siya masira. So until now, yung pa lang yung ni-improve namin. So kailangan yung bagging system ko maging mas efficient siya. Mula Palawig, Zambales, nakarating na ang tamis ng kanilang mangga sa bawat sulok ng Pilipinas at lumipad pa patungong iba't ibang bahagi ng mundo. Tamis na tunay na kayang tumawid ng kontinente. Ang main market namin, Metro Manila, pero last season, nakarating ng Cebu, ng Bacolod, ng Iloilo, Baguio. Sa ibang bansa, nakadating ng Germany, Canada, Italy, Iceland, London. May nagpadala lang nga sa akin recently. Dala niya yung mangga sa London. Kasi yung mga countries na yon hindi masyadong strict sa pagpasok ng mangga natin. Siyempre Hong Kong, Singapore, at saka iba pang mga countries na dinadala ng customers namin. Hindi nag-iisa ang mga magsasaka sa laban. Sa tulong ng Department of Agriculture, nabigyan sila ng mga makabagong teknolohiya at pagsasanay para mas mapabilis at mapalakas ang produksyon.
maraming ano yung DA eh. Marami silang programs sa mangga. So, ang una yung dahil nga mataas yung cost ng inputs, nagpo-provide sila ng parang subsidy na rin eh. No, nagbibigay sila ng mga inputs doon sa mga serious producers. Second, yung technologies, no? Pinopromote nila yung new technologies. Kinoconsult kami, titignan yung aming production, and then nag-iisip sila ng ways para maging mas efficient, no, yung ginagawa namin. And then yung fill gap training, malaking bagay yon. Nung una hindi ko masyado nakikita yung significance dahil nakafocus lang ako sa local market. Pero pag nasa export market ka na pala, yung certificate na yon napaka-importante. No, kasi hinahanap nung export market yung mga ganong good agricultural practice na certificates. Sa mga nais magsimula sa mundo ng mango farming, huwag mag-alala dahil may ilang payo si Sir Batong Bakal na maaari ninyong maging gabay. Farming, I will say, is what you call a way of life. Yung mga gusto pumasok sa farming, kailangan prepared sila na ibigay yung oras nila. And then second, hindi mahirap matutunan yung farming sa YouTube lang. You have to do it. Kailangan, doon kayo matututo. You have to do it. Magkakamali ka sa una. Part yun ng learning process. So, huwag ka lang tumigil. Continuously improve and find the solution doon sa kung bakit nagka-problema ka. And then, nadadagdagan yung kaalaman mo until maging successful ka. Hindi matatawaran ang sipag, diskarte at dedikasyon sa likod ng bawat bunga. Kaya naman, kinilala rin ang mga pagsisikap na ito sa pamamagitan ng mga parangal at pagkilala. Sa papaya, nabigyan ako award ng Region 3 sa Gawad Saka, high value crops. And then nung 2023, yung national office, parang binigyan ako ng outstanding farmer na recognition. And then yung iba, yung in-apply na namin, yung certificate na fill gap certified na kami, learning site for agriculture, meron kaming certificate. And then etong 2025, ako yung napili sa Region 3 na sa Gawad Saka sa high value crops, and then nominee ako ngayon doon sa national. Taus-puso ring nagpasalamat si Sir Batong Bakal sa DA at ATI sa kanilang tulong at suporta. Sa Department of Agriculture, well, una-una, thank you. Nung naging active ako sa association and then ni-engage namin kayo, nakita namin naman na yung aming mga hiling or yung mga kailangan ay hinahanapan nyo ng solusyon. So, nagpapasalamat ako sa nabigay nyong tulong sa mango industry. Sa dulo ng bawat sanga ng tagumpay, may mga aral na nahinog sa tiyaga, kaalaman at walang sawang pagmamahal sa lupa. Mula palawig hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, dala ng bawat mangga ang kwento ng isang Pilipinong piniling manatili, matuto at magsaka para sa kinabukasan. Siya ay isang certified na bida dito sa AgriBida.